What's up everyone? My name is Rymnd and welcome to my YouTube channel. Today, pag-uusapan natin yung isa sa pinakamahalagang accessories na dapat mayroon ka when it comes to fashions, which is yung Relo. And in today's video, bibigyan kita ng 6 watch rules na dapat mong malaman kapag magsusuot ka ng Relo. Number 1, size ng Relo. Alam mo ba guys na ang tamang sukat ng Relo para sa lalaki is from 35 to 42mm. Kapag bumaba na ng 35mm yung size ng Relo mo, ibig sabihin, pambabae na yun. At kapag lumagpas naman ng 42mm yung size ng Relo mo, ibig sabihin, it's a no-no na yun kasi sobrang laki na yun para sa braso mo. At kung gagamit ka ng Relo guys, make sure lang na dapat proportion siya dun sa braso mo or sa wrist mo. For example, maliit yung wrist mo. Dapat ang suot mong Relo is yung hindi bulky para hindi magmukhang maliit pa lalo yung braso mo. Number 2, humanap ka ng Relo na pwede mong eterno kahit saan. For example, kung pang daily use siya or pang casual na gamit siya, make sure lang na gumamit ka ng Relo na stainless yung strap. Or kung formal attire naman, make sure na gagamitin mo yung leather strap, brown leather strap, or black leather strap. Anything na babagay dun sa formal attire mo. At rubber naman kung sports. Number 3, wear it to your non-dominant hand. Ibig sabihin nito guys, kung right-handed ka, dapat yung Relo mo is nasa kaliwa. For example, right-handed ka, tapos magsusulat ka. Hindi mo siya may move ng naayon sa gusto mo. Kasi may sagabal na Relo eh, diba? Why not ilagay mo na lang siya sa kaliwa mo, so mas magagamit mo pa na maayos yung kanang kamay mo, which is yung dominant hand mo. Number 4, watch placement. Dapat guys, ilalagay mo yung Relo mo behind your wrist boom. Sa part na ito, para may galaw mo ng ayos yung left hand mo. Iwas injury na rin yan guys, at para ma-maximize mo yung mobility ng hand mo. Another good thing guys is kung dun mo siya ilalagay behind your wrist boom, and by any chance na mamumulsa or may kukunin kang gamit sa left pocket mo, hindi na siya sasabit or wala nang sagabal pagkuha mo ng gamit dun sa left pocket mo, diba? Number 5, huwag kang gumamit ng Relo na loose ang fit sa'yo. Bukod sa ang pangit niyang tignan sa'yo, bukod sa nagmumukhang hindi siya sa'yo, ang pangit din tignan sa'yo, at hindi siya magandang tignan sa style mo. For example guys, gumamit ka ng Relo na aalog-alog. Diba? Parang napaka-inconvenient naman gamitin ng ganong Relo. At kapag pamumulsa ka guys, ang samang tignan no, na umaangat yung Relo mo or gumagalaw yung Relo mo, maganda, sakto lang yung fit ng Relo sa'yo. At ang tamang fit ng Relo is yung kasya yung index finger mo dun sa Relo. And last, number 6, wear it in right occasion. For example guys, a-attend ka ng formal gathering, dapat ang susuot mong Relo is yung leather watch or black leather watch or any leather, black or brown man yan. Huwag kang gagamit ng sport watch doon. Ang baduy tignan guys. Bukod sa sinisira mo yung suit mo, hindi na siya appropriate dun sa occasion na pupuntahan mo. And for example naman guys, mag-workout ka, huwag kang magsusuot ng leather watch. It's either man kung sport watch man siya, basta huwag kang magsusuot nun guys, kasi masisira mo yung leather watch mo. Unang-unang masisira dun is yung leather. Pag napawisan yun guys, alam mo naman yung magiging case nun. Hindi maganda yung amoy ng leather pag napapawisan, diba? Kung pang daily use naman guys, o pang casual use naman guys, smart casual or semi-formal use naman, okay na okay yung silver watch na Relo or yung stainless strap na Relo. And those are the 6 watch rules na dapat mong malaman kapag magsusuot ka ng Relo. So, if you like this video guys, give it a thumbs up and don't forget to subscribe to my channel. And hit mo na rin yung notification bell para maging updated ka sa aking future uploads. I'm out. Peace. Cut.